Hello guys! Magandang araw sa ating lahat at ganoon din po sa ating mga kapwa reactors ng Mari, mabuhay po kayo. At ngayon guys, samahan niyo po ako guys, mag-react tayo guys na napakagandang awitin, napakasarap pakinggang himig ng boses ng ating idol Mariano na inawit niya ang Magkabilang Mundo. Samahan niyo po ako and i-react po natin. Let's do this! Wow! Sarap! Wow! Woohoo! Galing! Yes! Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan ay iyong umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, araw ay makakapiling ka. Yes! Galing! Woohoo! Ang galing ni Idol Mariano guys! Talaga naman. Woo! Ang husay. Hihitayin kita kahit nasaan ka pa, di ako mawawala. Kahit na may dumating pa, dito lang ako iibig sa iyo. Hanggat nandyan ka pa, hanggat wala ka pang iba. Yes! Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasarong at aking hapunan ay iyong umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Yes! Husay! Woohoo! Ayos guys, ayos! Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasarong
Sweet! Ayos! Yan po ang ating idol Mariano G. Napakagaling, napakahusay, napakabait na bata, talentado, at higit sa lahat, mapagmahal sa kapwa. Yan po si Idol Mariano G. Ayan guys, yan na po ang ating reaction for today. Ayan po si Idol Mariano guys. Napakagaling na bata, talentado, at higit sa lahat, magalang sa kanyang mga kapwa at mapagmahal. Guys, ito na po ang aking reaction for today. Salamat po ng maraming sa inyong pag-suporta po kay Idol Mariano at kay Cindy po. At siyempre po sa aking channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos.